Yow Yaners! Welcome back to my YouTube channel. So it's me, Yanyani, and welcome to Yanyani channel. So salamat pala sa mga sumusuporta sa akin since last year. So gusto kong malaman nyo na naka 1 year na tayo, guys. Salamat sa 70 subscribers na natili, nag-stay, at patuloy na naniniwala na makapagbibigay pa ako ng mga videos or bagong uploads na talagang gusto nila, no? Na mas magugustuhan nyo pa. So, para naman sa mga bago, siguro napaklik lang kasi interesado sila sa topic natin ngayon. Pwede bang palambing naman palike na lang ng video? I-click mo na rin ang subscribe button at huwag mo kalimutang i-hit ang notification bell para mas updated ka sa lahat ng bago ko pang uploads. Yun na nga, so pag-usapan natin paano magpa-ultrasound ngayong new normal. So guys, medyo mahaba yung magiging discussion natin tungkol dito. Hahati-hatiin ko siya, guys, para mas klaro kung ma-deliver sa inyo yung mga detalye sa mas simpleng paraan para mas maunawaan nyo. So, simulan natin, guys! So, excited ba kayo? Gusto nyo na malaman kung paano magpa-ultrasound ngayong new normal. Pag-usapan natin yan pagkatapos ng intro ko! Video cue! So, yun ang nangyayari kapag kakaiba. Bilis nyo nade-detect na may kakaiba kung nakain. Guys, I work at ob-gyne Ultrasound Center. So, may mga magtatanong dyan, may hulab ba? Sagot po, wala. Ang pag-uusapan lang po natin is purely ob-gyne cases lamang po. Yung mga usaping patungkol sa bahay bata o baryo, more likely on reproductive system po ng mga kababaihan. So, wala pong hulab, ha? So, meron ako dito ang mga araw-araw. So, dahil nga new normal, syempre magkakaroon ng mga changes. So, in order para ma-render yung service, so, kailangan yung mag-comply o kailangan ng inyong compliance para ma-render namin o ma-perform namin ang mga service na kailangan nyo. So, kung kailangan nyo ng ultrasound, kailangan nyo mag-comply. So, why appointment? Appointment, ano nga ba ang appointment? So, an arrangement to meet someone at a particular time and place. An arrangement to do something. So, in order to be organized. Importance, guys, ng appointment. So, meron ako ditong 4. To be organized, employee timeline, patient reminders, and the requirements. So, organize. The doctor and the staff knows what's on the plate. So, hindi po literal na kailangan natin ng plato sa pagpapa-ultrasounding, no? So, ang ibig lang po sabihin nito, alam ng doktor at ng empleyado yung posibleng dami ng pasyente sa araw na yon, kung ano yung mga possible na procedures na gagawin sa kanila, at para makontrol yung volume ng tao na dadating para sa araw na yun. So, para may idea lang. Timeline. Para yung mga empleyado dana ang details para magawa namin kayo ng template ng result nyo, yung mga chart na gagamitin nyo, makapag-ice-ice kami ng mga stocks na kailangan sa para hindi kami yung linen, kulang na pagsali ng gel, hindi sapat yung tissue. So, ayun guys, para ready lang kami sa pagdating nyo. So, patients reminders. So, dyan papasok na yung
para alam naman ng mga pasyente yung flow na mangyayari dito sa... So, parang may... Ang mangyayari, may idea na siya bago pa man mangyari yung ultrasound. So, breathing. Breathing. To prepare, kung prepare yung doctors and yung employees, dapat naka-prepare din yung mga pasyente. Alam nila yung flow, mga do's and don'ts. Siyempre, financially, alam nila kung magkano, may bakang sila kung magkano kailangan nilang dalhin or ilabas sa wallet nila. That's it! Abangan nyo yung next video natin. So keep on watching, guys! So for clarifications. Para at least mabasa ko kung ano yung pangalaman. Clarification questions na gusto po kayong malaman, pwede po kayo mag-comment sa comment section below. Or kung may suggestion kayo kung paano ako mag-deliver. No, for improvement, hindi na po. Okay lang po, open po ako dyan. Hope to see you guys on the next video.